Just spray it to seal it. As you can see, nagagamit ko na yung palanggana namin. Madami tayong napaggamitan ng seal spray. Hi guys! It's me, Cristel, and welcome back to my channel. If you haven't subscribed yet sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell para sa future videos and tutorials ko. So, nagbabalik ang ating DIY, pero today's video is a little different kasi i-DIY natin yung mga gamit sa bahay natin na kailangan i-repair. But first of all, I would like to say thank you sa Seal Spray for sending me these products na siguradong magagamit namin and magagamit nyo. So that's why I am so excited to share with you kung gaano nga ba ka-effective yung Seal Spray and kung gaano siya ka-useful. So without further ado, if gusto nyong malaman kung gaano nga ba ka-effective ito and kung tama nga ba yung mga kiniklaim sa kanya, please keep on watching! From ordinary paste type na ginagamit natin para mag-repair ng mga leaks and cracks, Seal Spray makes it easier for everyone. So this is a liquid rubber in a can. So i-spray lang natin siya and then magic! Wow! So, I have here 3 bottles. So, meron silang 3 variants. The color black, the color white, and the transparent. So, later itatry natin silang tatlo sa iba't ibang surface and materials. So, this is what it looks like. Ayan. So, nakalagay sa harap nila is yung brand and then yung description. And then sa gilid yung directions, which is step 1 hanggang step 6. And then sa likod is yung danger and then yung first aid na notes. And then nakalagay dito sa baba yung variants or yung color niya. So try lang natin siyang i-open. So may isa siyang cup and isa pang cup para insured yung kanyang laman. And then meron siyang nozzle dito. So close lang natin ulit siya. So tignan natin later if tama nga ba yung mga nakalagay sa description niya. So nakalagay dito is easy to use kasi just simply spray it sa mga cracks or mga leaks then matatapala na siya. Just spray it to seal it. As simple as that. Wow! Kaya kahit sino pwedeng gumamit nito, kahit ikaw mismo. Kung feeling nyo wala pa kayong ambag sa pagkukumpani ng mga gamit nyo sa bahay, this is your chance. Ito na ang kasagutan. It's your time to shine. And next, this is versatile. So, it works on multiple surfaces and scenarios. So, pwede natin siyang gamitin sa semento, sa roofs, sa steel, sa pipes, and marami pang iba. Next, this is also long-lasting. The repair is strong and lasts for years upon years. Baka mas tumagal pa to kaysa sa relasyon nyo ng jowa nyo. Charot! And lastly, this is cost-effective kasi no need na natin bumili ng new items pag may nasira sa bahay natin. And ang dami pa niyang pwedeng paggamitan. Kasi nakalagay dito, 450 ml siya. And hindi nyo na rin kailangan magtawag na mag-aayos ng mga cracks or leaks sa tubo, yero, or kung ano mang pwedeng paggamitan ng Seal Spray. That's why this product is a must-have in every household. Kasi hindi naman natin alam kung kailan may masisira or may kailangang ayusin sa mga gamit sa bahay natin. And ikaw mismo, pwedeng-pwede mo na itong ayusin. So, sa labas ng bahay natin to itatry kasi hanggat maaari, gawin natin siya outdoor. Kasi medyo mangangamoy siya sa loob. Pero pwede rin namang indoor, pero make sure na naka-open yung windows and then yung doors nyo and may proper ventilation. So, let's get started! Dahil tag-ulan na, in case na magkaroon ng leak sa ating yero, dapat lagi tayong maging handa. Kung makikita nyo, may mga butas at crack sa dulo ng yero. So, this is just a sample para mapakita sa inyo kung nag-work ba talaga siya dito. So, step number 1, make sure the surface is cleaned of dirt. So, second step, shake well for at least 30 seconds. And step number 3, remove cup and point away from yourself and any humans. Yan. So again, dalawang cup siya na ang tatanggalin natin. Step number 4, spray 20 centimeters away from the target for a more even and smooth spray. And kung gaano nga ba kalayo yung 20 centimeters, ayan. So, ganyan siya ha.
Sample muna natin yung pag-spray. Ayan. Step number 5, patuyuin muna natin siya. And then, mag-apply tayo ng second coating if kinakailangan. So, first coating pa lang yon. So, mamaya tatry natin mag-second coating. Pero wala kasing nakalagay kung ilang minutes bago matuyo. So, tatry natin mamaya. Mag-spray muna tayo sa iba. And, let's see kung hanggang gaano katagal siya matutuyo bago lagyan ulit ng second coating. Next, try naman natin sa pipe or PVC. May butas dyan sa may black mark. And then next, yung gagamitin naman natin sa pipe or sa PVC is yung color transparent. So again, i-shake muna natin sila about 30 seconds. And then remove natin yung cup. So, next naman is yung planggana. So, tatry naman natin yung color black ng seal spray. So, makikita nyo may crack na siya dito sa gilid. And then, may butas siya dito sa baba. Since spray siya, so scatter talaga yung kakalabasan. So, i-wipe nyo na lang yung mga excess or you can put tape around the area para malalagyan lang yung mga kailangan tapalan. So, next naman natin is carton. So, wala naman nakalagay sa description na carton. Pero try natin kung hanggang saan yung kaya niya. Kasi since nakalagay dito is waterproofing, so itatry natin siya mamaya kung may papasok na tubig dito sa loob. So, nakalagay dito, pwede siya sa semento. So, may gusto sana akong lagyan sa baba ng terrace namin. So, since wala naman kaming ladder, so hindi ko muna siya itatry doon. So, tatry muna natin siya sa may crack sa dingding namin. Ang mga crack sa semento ay pwede ding mag-cause ng leakage, especially if nababasa to. And maaaring may mahulog pa na semento pag tuluyan itong nag-crack. Ang ginamit ko dito ay transparent, pero na-realize ko na mas maganda kung color white yung i-a-apply natin. After 30 minutes, magsa-second coating na tayo. Pero depende pa rin yung tagal ng pagkakatuyo kung gaano kanipis o kakapal yung pagkaka-apply nyo sa first coating. And last step, hawakan lang natin yung can upside down and spray tayo ng twice to clear. After 1 hour, ayan, natuyo na din siya. Pero yung ibang makakapal na area, pag pinrest mo, bumabaon pa din. Pero dito sa manipis, ayan, okay na okay na. Parang rubberized yung final result ng spray. And now, check natin if natapalan na ba talaga yung crack and yung may butas. As you can see, wala nang naglili. Wow! Sa next sample naman natin is yung pipe. So, meron dyan kaninang butas. So, try natin. Ayan, so wala na ring leak. Wow! Next naman sa semento, tinatry ko kung may space pa sa gitna ng crack. So, ayan, wala na kasi natapalan na siya ng seal spray.
Then next, yung karton naman na kinoveran ko ng seal spray. Ilagay natin siya sa may tubig. At i-check natin kung may papasok nga ba na tubig sa loob ng karton. So, ipipress ko pa siya pababa kung may papasok nga ba talaga sa mga gilid. So, makikita nyo naman ni walang tubig na pumasok sa karton. O, diba? Ayan. So, tikita nyo naman yung likod niya. So, tama nga ang claim sa kanya na waterproof siya. O, tumatanggap pa ako ng labahin dyan. So guys, kita nyo naman sa mga results kung gaano ka-effective yung seal spray. As you can see, nagagamit ko na yung palanggana namin. Tama nga ba yung kiniklaim sa kanya? Ang unang nakalagay is easy to use. So yes, ang dali niya lang i-apply, spray nyo lang, and then matatabalan na yung mga leaks and crack. And second, it's versatile. As you can see, madami tayong napaggamitan ng seal spray. And actually, pwede pa kayo mag-explore sa bahay nyo kung ano yung mga gamit na pwedeng paggamitan ng seal spray. Third, it's long-lasting. So, since kakatest lang natin, so hindi pa natin siya 100% na mapapatunayan. But as you can see, yung effectivity nito sa final results ng mga pinagamitan natin. Kaya I think tatagal talaga siya. And lastly, fourth, it's cost-effective. Dahil sa isang bottle lang, marami na tayong bagay or gamit na pwedeng ma-repair. And instead na magbabayad ka pa for the labor, ikaw mismo pwede mo nang masolusyonan. So thank you, Seal Spray, for making our lives a lot easier and cheaper. You can buy this product sa website nila. So, lalagay ko na lang yung link sa baba. So, maaaring may mga fakes na ganito. Kaya make sure and please buy only sa kanilang website to ensure the quality and para 100% na legit talaga siya. So, this costs 997 pesos only. So, before 1,397 siya. So, meron silang 400 pesos off. And I'm happy I'll be sharing with you my discounted code. Just type Crystal Seal sa kanilang promo or discounted code for 10% off. Wow! So, they have offers and extra discounts sa website nila. So, if you'll buy 2 cans, so meron kayong 10% discount. And if you want to have this 3 variants, so pag bumili kayo ng 3 cans, so meron kayong 15% off. And if you'll buy 4 cans, so meron kayong 20% off. And hindi lang yon, free delivery pa siya via COD or cash on delivery nationwide. And so, very convenient niya na kasi papadeliver na nila mismo sa bahay nyo or siguro sa nearest branch na malapit sa inyo if hindi accessible yung place nyo. And at the same time, free delivery fee pa. O, diba? Kaya ano pang hinihintay nyo? Grab this product sa website nila and enjoy their special offers and discounts. And again, don't forget to apply my discounted code Crystal Seal for another 10% discount. And that's it for today's video. If you like this video, please click the thumbs up button and don't forget to click the subscribe button and the notification bell. Till our next video! Bye-bye!